mga bay, wala nang karga yung battery natin. Kahit anong resolution, wala na. So hindi na siya nagcha-charge. So hindi natin alam kung anong sira nito. So ang gagawin ko lang dito mga bay is babalik ko to sa stock lahat. Yung wiring, babalik ko sa stator drive at palit tayo ng battery kung mawala ba to mga bay. Dahil wala na talaga. Hindi ko na pinatay yung makina. Baka materikan tayo. Alam kung makauwi pa ba tayo nito mga bayo. Wala na talaga, wala nang karga. Kanina meron to, pero wala na talaga, nakamatay na. So balik natin sa stock, tanggalin mo natin yung mga ilaw lahat para malaman natin kung saan yung sira. At yung busina, balik natin sa stock lahat, balik natin. Ang gawin natin is i-stator drive natin mga bayo. Yan lang ang i-try muna natin ngayon. Ito ay mawala ba. Baka mga grounded to mga bay. At itong hazard, tunin natin ng hazard. Wala na natin to. Balik natin ito sa stock mga bay. At itong digital, balik rin natin sa stock tong digital. Balik ko. Meron pa doon, nandun pa yung stock ko mga bay. Hubutin lang yung yung socket dito. So babalik ko to. Lahat stock. Wala na. Nung simulang nagka-battery drive tayo mga bay at naka-digital, lahat gumagana na sa battery. Wala na, ang hirap na niya. Dali pa masira yung battery natin bago pang bili yung battery ito mga bay. Ayaw na mag-charge. Ito, palitan natin to sa isang motor natin. May stator tayo doon. Ipalit natin. Tignan natin, balik talaga natin to sa stock. Tignan natin kung saan bang may sira. I-rewire natin to lahat. Yung lahat na wire, tanggalin natin para mas goods. Wala na talaga mga bay, dead battery na. So alam kong hindi to sira itong battery, bago to. Kasi yung battery nito, yung matagal na battery ko, nandun sa isang motor ko. Ngayon, gumagana pa, nagcha-charge pa. Kaya may problema talaga to mga bay. Siguro dito sa mga ginawa natin ng mga panakabit ng mga wire, pang mga klase dyan. Baklasin natin lahat yan, balik natin sa stock para mas goods at quality mga bay. So balik natin ito, tanggalin ko to, balik ko to sa stock mga bay. So goodbye digital, back to stock lahat para mas maganda mga bay. Walang trouble. Hirap nito mga bay, nakabili na tayo ng battery, ang hirap niya. So kung battery drive lang siguro okay lang, yung headlight lang ang gagamitin natin, walang problema yan. Oh, namatay na. Wala na, hindi na tayo makauwi ngayon siguro. Wala na talaga. Putlig tail, wala nang karga. Di siguro to makauwi ah. Wala na mga bay. Dead battery na. Putlig tail. Na yan. No, bigla na mamatay na. Wala na. Pagpa-andar ko kanina mga bay, ginamitan ko lang ng dito sa gulong. Putlig tail. So babalik tayo mga bay kung andar pa ba to be. Meron pa bang karga? Wala na mga bay. Ubos na yung battery. Parang ground talaga to. Wala na to. Hindi tayo makauwi nito mga bay. Magtutulak tayo ngayon pag uwi. Ay, Diyos nako. Diyos mio. Yan ang sinasabi ko sa mga ito mini driving light. Tanggalin natin to. Wala na. Dead battery na. Layaw na talaga. Wala na mga bay oh. Alam kung mag-ground ba? May ground? Ubus yung battery. Hindi ko alam. May 9. Pag natira. Wala na yan. Hindi na yan makastart. Nagluko pa. Subukan natin ulit be. Kambya natin. Put gear. Yan. Put gear natin ha. Subukan natin kung kaya pa. Yan. Mandar pa. So, makauwi pa tayo. Mandar pa mga bay. Uuwi na tayo mga bay. Wala na. Patay na naman ulit. Yan, makauwi pa tayo nito. Oh, sige. So, yan mga bay, nabalik natin sa stock. Ito yung digital stock natin. So, gumana na to mga bay. Yan. Binalik ko na lahat. So, yan. So, ang nangyayari mga bay, hindi pa rin magcha-charge pag naka-minor lang yung motor. Wala na yung wire mga bay, lahat binaklas ko na. Ito. Back to stock to mga bay. Yan. Yung
Yung driving light natin tinanggal. Wala na talaga mga bay. Finish na. So, nidrain ko yung oil. So, wala pa rin nangyari. Ito, pinalitan ko to. Sinubukan ko pinalitan. Ito yung pinalit natin mga bay. Ito sa isang motor natin. Wala pa rin. Hindi pa rin gumagana. Kaya, ang problema siguro dito mga bay, baga yung stator to. Sa isang motor natin. So, sa gagamitin ito siguro doon wala itong sira. Pero pag hindi pa rin gumagana, ito na yung nilagay natin. Subukan natin ipaandar. Ayan. Dito na tayo magbigay ng finding na yung sira natin is yung pump natin. Kasi yung pump natin mga bay, humahagulhol na. May tunog na. Ipaparinig ko mamaya pag makaandar na to. So, yung drain ko yung oil, tinatanggalin ko to at ipalit ko to mga bay. Subukan din natin kung may pagbabago ba at magcha-charge ba siya. So ayan mga bay, nakikita natin ang diferensya. So ito yung sa ating isang motor. Ito yon, nasusunog ng lahat mga bay. Parang ito siguro yung sira talaga. Yan, nakikita na natin. Parang sunog ah. Hindi gaya nito mga bay. Goods na goods ito, wala na. Sunog na. So, ito na lang ilagay natin doon para mas makikita natin kung ito ay babalik at gagana ba yung charging natin. So, yan. Let's go, man. So, yan mga bay. Ito parang duda ko mga bay. Sira na talaga to mga bay. So, duda ko lang. Kasi hindi yung iba na. Buti na lang may isang reserba tayo. So yan, ikabit na natin. So yan, nabalik na natin yung oil. Tsaka start na natin. Subukan na natin kung ito ay gagana ba ulit. Yan, charging. Yan, goods. So yan mga bay. So alam na natin. Siguro sira yon. Siguro lang. Subukan natin ito ipaandar. Kung ito ay babalik ba. Yan po. Ang kanyang battery. Pupunto. Start. Kita mo. Diba? Charging na. Minor lang yan mga baya pero nag-charging na. So, yun talagang sira. Ayan, tumataas na. Ayan. So, alam na natin kung anong sira. So, ito yung sira natin mga bayo. Yan. Buti na lang may savings tayo. At saka yung ingay ng pump nawala. Yung ingay ng pump. Butlig tail. Yung ingay ng pump mga nawala. Wala, nawala yung ingay ng pump. Ayan, hindi pala sira yung pump natin. So, hindi na tayo makabili ng pump. So, ito palang sira mga bay ang dahilan. Yung pump natin nagngaw-ngaw kasi parang kulang na yung kuryente siguro na ibibigay. Ayan. Pero bumalik na tayo sa stock. Hindi na tayo naka-digital ngayon. So, yung digital natin, ito na. Naka-savings na lang natin tong digital natin. Plug and play na naman to. Diretso to, salpakan na lang to mga bay. Wala namang nangyari dito. Salpak to salpak lang kung gusto kong ibalik. At nandito na yung bracket. Kaya wala na tayong magawa niyan. Tapos na. So at least wala na yung sira sa ating pump. Yun pala ang sira. Yun pala ang dahilan na yung pump natin nagngaw-ngaw. Wala na. Good na yung charging Kambya pala to. Yan, ito po, gumagana na po yung ano natin Bakit gumagana? Ligtiin, yan, naka-neutral. Ayan, parang dito yan mga bay. Parang may babaliktad rin tayo dito. May binaliktad kami dito. So, yan mga bay. So, yan lang ang ating
Sikreto, yan, sikreto. Yan lang po ang kanyang nasira. Yung stator. Buti na lang may bago tayong stator. At ito mga crankcase cover mga bay, pwede na ito ipalit-palit. Papinturahan natin to. Pwede natin isalpak dito. Diretso. Yan, so goods na siguro to mga bay. Wala nang problema. Bumalik na sa dati. So grabe. Yung trouble natin mga bay. Kahit ano-ano pa yung ginagawa natin na gagawin dito para lang na magtinoto. Yan, nagtino na yung motor, nabaklas na yung lahat ng yung mga wire, pero wala na. Mahirap naman yun natin ibalik ulit. So, sige na, sa susunod na lang na diskarte. Yung, siguro, hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit nasunog yung starter natin. Dahil siguro sa ano, no, sa mga tawag niyan, yung mga wire dito na nakakabit, marami na, hindi ko na kinuha. May ground na siguro yun. So ito na lang natira. Itong ano natin, voltmeter. So yan lang. So kabit ko na to. Goods na goods. Bye bye.